Ay! Ay! Nagawa mo! Ay! Ganon mag-unboxing! So wakas mga chong, finally ngayong araw, bibili na po natin at i-unbox yung isang bagay na hindi pa po ako nagkaroon nito nung simula ng bata, no? Which is yung PS4 po mga chong. Bibili tayo nito para Kumanan sa Doña M. Hebadi ng The Last of Us. Hindi po para i-unbox, para alam mo yung napanood mo na ba yung ano? Yung nag-unbox ng wasak-wasak. Ano ba yun? Hindi po natin gagayahin yan mga chong. Hindi po ako nakikitrending ha. Gusto ko lang po talaga. Pagkaraan ng 200 metro. Kumanan sa 50 Aurora Boulevard East. Tapos kumanan. So yan guys, nandito tayo ngayon sa Robinson's Magnolia. Kasi meron lang tayong appointment dito sa Dentist? dentist. Tsaka may mimit tayo dito na YouTuber na nag-invite sa atin dito. Ayan, dito tayo. So, yun nga mga chong, bibili tayo ng pinapangarap ko rin na PS4 lang. Ay. Boss, pinangarap po. Ayan na. Check na lang kung sakaling may mga nakaplantang sticky bomb. Sticky bomb? GTA na GTA pa rin, no? Yun mga chong. Kasi guys, abangan nyo po yan. Gusto ko i-search nyo rin po yung larong The Last of Us. Kita pa ba ako? Dilim na masyado. Kita ka pa, pero grainy. Grainy na. Ayan, yung gusto ko i-search nyo po yung The Last of Us na laro na yan. Saan ba ako magpa-parking? Tapos syempre guys, abangan nyo po yan sa gaming channel natin kasi kaya ako bibili ng PS4 para hindi lang po tayo, hindi lang GTA yung lalaroin natin mga chong, no? Ayan, punta na tayo dito sa Gilmore Tower. Abangan nyo kung sino yung YouTuber. Lodi dito mga chong. Lodi natin din lahat, no? 3 hours later. Okay mga chong, nandito na po tayo sa Gameland. Kung makikita nyo yan, kakatapos lang po ng appointment natin doon. Saan yan? Sa may... Dentist. Dentist sa may Rob. Magnolia. Nakasama po natin doon sila Baninay, sila Pamela Swing, pero hindi po nakapag-vlog doon kasi nakakaya eh. Ang daming tao, ang daming tao. Ang daming tao doon. Alam mo yung mga parang ang hirap umeksena ng vlog. Tapos hindi pa sila nagpo-vlog. Oo. Hindi sila nagpa-vlog, kaya ako hindi na lang rin ako nag-vlog. So ngayon, ang agenda ko natin ngayon, nandito na. Guys, eto na. Ang PlayStation na bibili natin on the spot. Yun o. Sana all may pambili. Kaya syempre, kaya nga ako bibili nito, hindi naman talaga mahilig sa PlayStation sa totoo lang. Hindi po talaga mahilig sa PlayStation, pero dahil, aligay dito. Dahil sa laro na to, nakikita mo ba yan? The Last of Us Part 2. Guys, sobrang solid yan. Papakita ko sa inyo yung mga onting clip nitong game na to. Ayan. Kung makikita nyo yung graphics, yung quality, sobrang solid talaga. Kaya ako as a gamer, gusto ko talaga matry ito. Kaya wala akong magagawa, kundi Bumili ng PS4. bumili nito on the spot, tapos i-unbox natin yung mga unboxing na Akala mo hindi. Akala mo hindi ganon. Ganun natin kasi trending. Trending yan. Banwagon. Okay. So, ano to? May kasama na siya ng The Last of Us. Opo, meron naman siya. Tapos, yun nga po, design na siya, limited edition. Limited edition. Yung unit niya. Limited edition. Yung unit niya kasi tingnan mo meron ano nakalagay. Pati yung controller Pati ayun o, niya. tingnan mo yung controller. Oh my goodness, yun nga, pakita mo nga. Yan, sir. Wow. Hindi, 23,990. 23,990 siya, tapos ang discount is 900. Tapos ito ate, kasama na to, bibilin din to. Hindi, may kasama na po siyang Yun. ganun din, na limited edition. So ito, limited. Yung unit niya, limited edition. Kasi Wow. usually, ang PS4, wala siyang ganyan. Oh, ayan, parang may Yan. nakaukit dyan. Tsaka yung yung controller. Ate, ano? Tapos may kasama ng game. Oo nga, may kasama. Imagine mo May sino kasama. magkano Ay no, The Last of Us, grabe. Sobrang solid na excite ako. Ate, sige, pakyawin ko na to. Biro lang. Grabe na yung bakyawin. Ate, kumuha na isa. Grabe sa pakyawin eh, no? Pero syempre, ano, di ba? Kumbaga ba, as a gamer, gusto ko lang rin talaga ma-experience yung sobrang solid na laro na yan. Ito na. Ate, dalawa na lang yan. Opo. Oh, yun. So, ate, ilan yung
release na ito, ilan yung lahat? Yung dumating po. Bali, yung dumating na lang po na ito, nasa mga lalaki. Bali, 10. Grabe, ako yung nakakuha sa 10 na isa. Hawak na ako ate, okay lang. Sige po, itatry din na po na natin siya. Itatry din na. Grabe, ang sarap punitin. Ang sarap punitin. Pero ito kasi, hindi natin pupunitin to men, kasi ito The Last of Us. Limited edition yan. Tsaka ito, yung cover nito, yung napunit nitong cover na to, 2,000 na to eh. Diba? Bakit mo pupunitin? Ito po yung pinaka-warranty niya kay Sony. Okay, guys, sorry. Ako, pati yung box po niya kasi may nakalagay na po ito sa warranty. Okay, yun. Solid. Yeah. So, shoutout sa mga sa mga tropa ko dyan, mga kaibigan ko dyan, mga pinsan ko dyan. Tara na sa condo. PlayStation na. Let's go. Tara na, bayaran mo na. Ay, kapal mo ako ba? Ako na camera mo, ako pa magbabayad. Eh guys, babayaran lang natin at balik na tayo sa condo for unboxing. Let's go! Ay! Sa wakas mga chong, finally nandito na po tayo sa bahay at i-unbox na po natin tong ating PlayStation. PlayStation? Bobo! PlayStation 4 mga chong. Actually, alam ko po nalalabas na yung PlayStation 5 like November, December. Pero syempre, gusto ko na laruin yung The Last of Us nga. Kaya ngayon, i-unbox na po natin to. Let's go! Here we go! Woohoo! Ayan na po, kitang-kita nyo. Wait na, masyadong mabigat. Lumalabas yung mga muscle ko. So, syempre kailangan po natin medyo maingat po dito. At syempre kasi itong box na to, parang ito yung warranty, tama ba? Nandito yung warranty. So, ito, pakita mo maunti. Ito na, i-unbox na po natin, ha? Okay, so syempre, nandito yan. Tignan mo, ha? Okay, ito na. Bear with me, guys, kasi sa totoo lang, this is my first time na mag-unboxing po ko. Malupitang unboxing ng PS4. Okay, here we go. Naku po, baka mabasa ko. Ay! Cut mo yun, baka mabasa ko. Sorry, di ako marunong. Sorry, di ako marunong. Masirain! Uy! Nagawa mo! Ay! Ganon mag-unboxing, ha? Uy lang! Sira na po ang PS4 natin, gano'n lang yan. Biro lang. Kidding aside mga chong, iingatan po natin to. Naku, napunit ko Sinira na. Naku mo. po, napunit ko ng unti. Pero nandito po talaga yung totoo. Ayan. Ayan. Garing! Kala nyo, ha? Kala nyo, ginawa ko na yung trending, ha? Hindi ko gagawin yun. Ano ba kayo? Siyempre, ingat ko to kasi guys, alam mo yung feeling na pag nagtatrabaho ko, yung mga bagay na gusto mo, nabibili mo na, siyempre, ingatan mo yun. Like, ganito. Here we go, mga chong. Woo-wee! Okay. Unbox na po natin to with care. Siyempre, ayan na. With care na laglag. Andito na. Naku, kailangan kong ihulog yan dito. Ay, naku po! Nasira! Nung bumabas ako! Ay! Bumabas ako! Ay, ma! Okay pa naman. Diyos mo naman, oh. Oh, dahan-dahan natin. Yung controller, baka malaglag. Okay, so here's the controller. So ito yung HDMI, okay? Uy! Ay, sa kama naman. Sa kama. Alam ko, ay, baka Anak ko, ngangat-ngatin niya yan. Ngangat-ngatin niya yan. Bawal yan. Papangangat-ngatin nila to. At syempre, eto na po mga chong. Woohoo! Oh my goodness. Nandahan Dahan lang. Ayun oh. Yes sir, parang meron pang mga ano dito oh. Woo! Nandiyan yung bala. Meron pang, ito yung bala natin na The Last of Us. So guys, syempre abangan nyo yan sa gaming channel natin. 700,000 subscribers na tayo dyan. Road to 1 million. Let's go! Uy! Naku po, baka matamihan. Biro lang. Okay? At eto na. Guys, actually, itong PS4 na nabili po natin, this is a limited edition nga po. 10 lang po yung meron nito. Kung makikita Hindi, nyo. 10. Oh my goodness. 10. Grabe, so Dun sa pinagbilan Tingnan mo. Tingnan mo yung ukit na yan, oh. Ayun, oh. Grabe yun, sir. Tsaka ano siya,
Steel. Sabi ni ate, steel daw yan. Kasi ang normally ang PS4, Okay. yung matte black, jet black. Huwag mo baliktad Tapos- naman! Ano baliktad? Baliktad yun. Baliktad ba to? Oo, baliktad! Baliktad ba? Oo. Dapat pala pa ganito. Yun! Dapat pala pa ganun! Ayan! Woohoo! At syempre, nandito yung lagayan natin ng mga bala. Ayan, The Last of Us. Ano ba Wow, to? ganda Ano ba naman to? yan. Ano ba yan? Ano ba yan? Uy! This is our first PlayStation. I'm a happy kid. Para ako nanalo sa loto. Siyempre, sinasabi ko nga, laging maniwala sa sarili. Hard work and hard work will pay off. Makakabili rin kayo ng mga bagay na gusto nyong mabili soon. Katulad po nito ang PlayStation. Siyempre, dahil first time po natin to, iingatan natin to ng sobra. Hindi naman po natin to yung parang, wag yun. Bawal yun, di ba? Yan lang mga chong! That's gonna do it for me. I'm out. Peace out.